Hello, my friend, Fitness. Thank you so much. Hello, guys. Thank you so much. 1 million people. Thank you so much, everyone. Thank you, my friend, Fitness. Thank you. No, I'm shy, my friend. It's long time now. Every time I'm doing live, I don't want to see my face in camera. Thank you, guys. Yeah, thank you so much. Thank you so much, my friend. Thank you. Hello, my friend. Mega love shout out. Thank you so much. No, I'm not married, my friend. Thank you so much, 3 million people. Mega love shout out, everyone. Hello, my friend. Assalamualaikum. Kaisi ho, my friend? Acha, my friend. Kana, my friend. Kaya kana, my friend. Yeah, maybe soon, my friend, Fitness. Maybe. 3 million. Thank you so much, everyone. I am sorry to ask you question like, it's okay. It's okay, my friend. 4 million people. Mega love shout out. Thank you so much, everyone. Which type of guy do you want? My type is, I don't think so. 4 million, thank you.
Hello, Marvin. Thank you. My type is kind. That's only. I like the guy kind and thank you so much, my friend Marvin. Marvin. Ano nga, Marvin, yung ano mo? Main channel mo, Marvin? I'm here, Marvin. Hi. I'm here. I'm hiding. I'm hiding. Okay, I'm hiding. Hello. Hello. Kamay lang muna. 2 million people. Mega love shoutout. How old am I? I'm 32 years old, my friend. Fitness world. Harap ako sa camera. Ito yung kamay ko. Oh, hi. Yes, I'm 32. 5 million people. Mega love shoutout. Thank you so much, everyone, for dropping by. Face reveal. Ay, hay. Kumakain pa ako, Marvin. Marvin, ano yung ano mo? Main channel mo? Yes. Oh, I'm 30. I'm older than you. Yung ulam ko, as usual, itlog. No, date is not allowed here, my friend Fitness. My madam is, she's not allowing me to go outside alone. You know, I'm here in Riyadh. I guess I'm 9 years now here in my madam. I didn't go anywhere without my madam because she's scared. Oh, okay. 5 million, thank you so much. Three million people, mega love shoutout. Thank you so much. Hello everyone. Ate Helen's Vlog Official, mega love shoutout Ate Helen. Mega love shoutout Ate Helen Official. Marvin, ano pa lang dito? Almusal. Maricar, ganda mix vlog. Ayan, may jacket ka na si Sikoy, Maricar. Four million people. Thank you so much, everyone. Hello, Michael. Hi, Michael. Hello. Thank you so much, Michael. Salamat, Sisikoy, sa paharang mo dyan. Ano ba to? Pupuntahan ko yung channel mo, ha? Sisikoy Maricar, magwa-watch muna ako dito. Tapos, didikit. Ayan, oh. Subscribe na Sisikoy Maricar, ibibell all kita. Tapos, magwa-watch ako ng video mo dito, ha? Maghanap tayo ng medyo ano. Ito ba yung upcoming mo ba to? Ang dami mong upcoming, ah. Magtamsak tayo dito sa isang upcoming. Ayan. Magko-comment ako dito si Sikoy Maricar.
Ayan. Pang 58 ako dito ha. Three million people, maraming salamat. Malaming nabulol tuloy ako. Oh. Marvin, what time dyan? Dito is 10:41 a.m. Marvin. Sisikoy Maricar, dikit na ako sa iyo ha. Nag-iwan na ako ng bakas doon sa iyong premiere. Welcome, Sisis Maricar. Thank you guys. Maraming salamat. Ayan, 2 million people. Mega love shout out. Maraming salamat po. Ayan, Michael. Ipi-play kita ha. I will play your video. Wait. I will bring my iPad. Hi guys, 2 million people. Thank you so much. Naglo-loading pa siya guys. Magpi-play tayo dito ha. Kung sino yung napunta, yun yung ipi-play ko dito. Marvin, pakibaba naman ng ano mo, ng main channel mo, Marvin. Magpi-play tayo dito. 5 million people, mega love shoutout. My friend Fitness, I will play you, okay? Naglo-loading siya eh, oh. Mahina kaya yung ng Lenovo. Mabagal siya kumunik. 3 million people. Oo, loading. Marvin, ano yung main channel mo? Magpi-play tayo. Three million people, thank you so much. Hello, my friend. Thank you so much, Bye G. Thank you so much, brother. Hello, Ayon. Hi, Ayon. Kamusta, Ayon? Ibigyan kita ng damit, Ayon, ha? Ayon.
Nag-live ba si ano, si Ana? Yan, magpi-play tayo dito guys ha. Yeah. Ayaw tumayo eh. 5 milyones. My friend, I will play some your video, okay? Ito. Yeah, this is yours, right? I'll try to find some video. This one, I will check here. My friend, it's here. I will play, okay? This is your right? Yeah. I'm starting to play now, my friend. Wala ako, main idol. Bigo host lang ako. Ah, okay. Thank you, Marvin. You're welcome, Marvin. You're welcome, Ayon. I'm playing your video, my friend. Ate Helen. Hello. Thank you so much, Ate Helen. Ayan guys, connect each other guys. Ano nyo lang guys si Ate Helen. Pakidikitan nyo guys si Ate Helen guys. Maghanap ako ng patungan ng aking ano. This one because it's very very low. Like this. Right there. Right here. Okay. Oh my gosh. It's dangerous. Yeah. 3 million people. Mega love shoutout. Ayan, my friend is almost done now to your video, okay? Ate Helen. I'm done now, my friend, okay? But still ads here.
3 million people. Oh, ads is too much long. Three million people, thank you. Yeah, it's done already. Two million, thank you guys. This is your video, Michael. Oh, it's yummy cake. Oh, it's so quick, Michael. Thank you, Ayon. Ate Helen, magpi-play po ako dito sa iyo, ha? Ito po. With ads, Ate Helen. Andyan ka pa, Ate Helen. 2 million people. Ayon, thank you so much, Ayon. Sa bawat oras na life, tayo'y nagkakaisa. Kwentuhan, tawanan, solid na kasama. Suportahan lang, walang iwanan. Miss Bacolod Official, lagi mong sandalan. Oh, we vibe
share, wag na wag mong Thank you guys, 1 million people. Hi guys, thank you everyone. Tapos na ba si Ate Helen? Malapit na. Thank you so much, 7 million people.
2 million people. Thank you so much, everyone. Two million, thank you.
Hello, Budoy. May galang shout out, Budoy. Long time no see, Budoy. Bakit ngayon ka lang, Budoy? Ang tagal mong wala, Budoy. Bakit, Budoy? May galang shout out sa lahat. Yahoo. Ba't now ka lang, Doy? Nabisi ka ba, Budoy? Budoy. Mega love shout out sa lahat. Yahoo. Thank you so much, Budoy. Killing Me Softly. Salamat din sa'yo, Killing Me Softly. Ngik, nagtatago ako ngayon pala. May boses pala na kuratan ko. Bakit? Bakit ka nagtatago? Ano nangyari sa'yo, Budoy? Bakit ka nagtatago? Kaya pala hindi ka na hindi ko na nakikita yung nagla-live ka. Na-surprise ako sa boses mo. Thank you! Thank you, everyone! Kala ko, live ito, Doy. Thank you. Ba't kasi ang tagal mong nawala? Bakit na iba ni mo? Oo, ang tagal na, Doy. Ang tagal ko nang iniba kasi nagsawa na ako sa Milongga eh. Two million people. Salamat po. Lagas na ako, may WH ko. Bakit? Pinabayaan mo? Tagal mo na kasi wala Bakit di ka na nagla-live? Bakit mo pinabayaan, Budoy? Sayang naman. One year ago pa tong mga upload mo eh. Di ba?
O 1 year ago pa to, linis time extra habang na mamasada. Nabungol ako sa boses mo dito. Naka-headset, swak sa tenga ko boses mo. Thank you. O, di ba? Oh, wala kang upload doy, oh. 6 months, 5 months. Ang tagal mo walang upload. Na full volume ko pala headset ko, guys. Ang tagal ko. Gihatay ka, budoy. Doy, ipi-play ko yung mo, short video mo, na ilan ba to? 28. Ayan, maghanap ako ng patungan. Sana wag mahulog yung aking iPad. Huwag kang mahulog, ha? Pag nahulog ka, yari ka sa akin. Ito Doy, ipi-play ko to, ha? Ilan sana ba yon? Ito. Ay, bakit? Asawa mo ba yan, Budoy? Busy na tamad na medyo live kumi. Asawa mo yan, Budoy? Yan, ipi-play kita, Budoy, ha? Minsan pagod, minsan hindi. Kung may free ako, magla-live ako, Oo. Asawa mo ba yan? Yan, itatabi ko to, ha. Ipi-play kita. Ayan, naka-play ka, Doy, ha? 28 videos yan. Ayan, naka-play ka. Ha? Wait, natin? Ang tawag nito, ito, 1 of 28. Ayan. Itatabi ko to, ha, kasi baka mahulog yung iPad ko, eh. Ayan, naka-play ka dyan, ha? Naka-play ka lang dyan sa tabi. One million people. Thank you so much, everyone.
Hi, Budoy. Thank you so much. Thank you, Doy. Budoy, mag-live ka na para tumaas yung WH mo. Thank you so much, guys. 11 na patamsak dyan. Thank you. Doy, naka-play ka, Doy, ha, yung 28 video mo. Oo, ala, wow, nice, dami yan, may isa lang ba sumuko ng gadget mo? Isa lang gadget ko na pang-play, Budoy. Pag nanalo ako sa loto, ipi-play ko lahat. Budoy, ito para maniwala ka. Ayan piniplay kita. Ayan Ay, baka mahulog yung tablet ko. Ayan, Budoy, nakikita mo ba? 'Di ba? Ayan, naka-play ka. Ay! Ayan. 28 videos yan, naka-play.
Thank you, Doy. Okay lang yan. Tamsak lang naman eh. Pala kasi nawala. Estinet ko pala. Okay lang, Doy. Thank you. Ayan, naka-play ka dyan, Budoy, ha? 28 videos, apat na yung natapos. Ayan. Thank you, everyone. One million, thank you. Ayan, Budoya, ipalayo natin para mas makita mo. Ano daw? Ayo, may pag sumuko yan. Pag-play sa mga video ko, wala akong kasalanan dyan. Dami mo i-play. Oy, pwede naman baka sa... Hindi, okay lang. 28 lang naman yan, Doy. Pandagdag konti sa WH mo. Hindi kita... Thank you, Doy. Okay lang yan. 28 videos lang naman yan, Doy. Hindi yan masisira. Kasi 'di ba sabi mo bumaba yung ano mo? Mamayang gabi, ipi-play kita ulit. Pag natapos itong 28, papahingahin ko muna yung iPad ko tapos mamayang gabi ulit. Pandagdag sa WH mo, okay? Mas malimutan ko pa si giatay ka. Okay lang yan, Doy. 28 lang naman, no worries.
Sabi ko nga, bakit kaya hindi na si Budoy nagla-live? Ang tagal na. Makasabi ko nag-asawa na si Budoy, kaya hindi na nagla-live. Eh, di ba piniplay ka nila ni M14, Doy? Nakalimutan ka na ba nila ni M14? 2 million people, thank you guys. Two million, thank you guys. Minsan-minsan lang ako naka-live may wala kasi ako paglagyan dito lugar, iwan lang gadget ko dito. Ah, ganun ba? Sige lang, pag natapos ko itong play, ang 28 mo, mamaya ulit, mamayang gabi, piplay kita ulit. Ayan, oh, para makita mo talaga siya. Kung may free lugar, nakaka-live ako. Yun nga lang eh, di ba? Mas mahirap yung wala kang lugar. Mas maganda talaga yung may lugar. Hi, Doy. Thank you, Doy. Marvin, thank you so much, Marvin. Ay, bakit namatay? Three million people, thank you so much. Thank you, guys. Ang sipag ni Budo yan, nagwawalis O, di ba mabilis lang, Doy? Naka-anim na tayo. Naka-anim na video na tayo. Four million people, thank you so much. Ba't nga nahihiya? Ba't mo ikinahihiya yung trabaho mo? Ang importante, malinis at marangal, di ba?
Huwag mo dapat ikahiya. Okay yan, Doy. Go lang. Apartment pala yan. Ayan, para mas makita. Buti hindi ka nahulog dyan. 2 million people, thank you. Nagluluto ako itlog, Doy. Mag-scramble egg ako. Wala kasi akong pagkain eh. Kaya itlog na lang. Scramble ko siya. Di atay. May multo bang ilongga? Wala ah. Multong laway. Meron. Three million people, mega love shout out. Nagtatago nga ako kasi pangit ako eh. Uy, hindi ah. Pangit ako, Doy. Sa tingin mo lang yan, maganda ako pero pangit ako. Yung posisyon mo dyan, Doy, parang iniwan ka ng asawa mo.
May towel. Hindi. Pangit ako, Budoy. ₱3 million. Thank you. Nag-live ako ngayon kasi bukas wala na akong time. Darating na yung amo ko. Walang pangit sa mundo, lahat maganda. Ipinanganak tayo ng Diyos na maganda, walang pangit. May ilong, may mata, di ba? Alam mo kung sino kamukha ko, Doy? Si Zoraida. Kilala mo si Zoraida? Yun. Yun ang kamukha ko. Magbabati muna ako ng itlog. Itlog ha? Yung itlog ng manok. Baka sabihin mo, Budoy, ibang bati yung itlog ng binabati ko ha. Tama, walang pangit sa mundo. Oo, wala. Lahat ng tao ipinanganak na maganda. Oo, tama yun. O, hindi ko pa nababati yung itlog. Babatihin ko pa lang. Ayan, Doy, ha. Binabati ko na siya, Doy. Dami mo palang nililinis. Oo, scramble egg. Yung itlog ni Tom Cruise binabati ko. Si Tom Cruise, yung artista ba sa Hollywood? Yan, itlog niya ang binabati ko. Kasi wala naman akong babatihin na ibang itlog eh, kundi yan lang. Ito na yung lunch ko, tapos tinapay lang. Madalang naman kasi kami kumain ng rice dito eh. Ni-imagine ko lang yun, si itlog ni Tom Cruise yung binabati ko.
Oo, idol ko yan, si Tom Cruise. Ay, Diyos me. Pag pinapanood ko yung pelikula niyan, tulo agad laway ko. Ang pogi. Habang kumakain ako, mapapatigil talaga ako sa nguya. Lalo na yung abs ni Tom Cruise. Ay, Diyos me. Patay. Tulo laway ni me. Basta makita na yung abs ni Tom Cruise. 3 million people. Mega love shout out everyone. Ang pisa ni Budoy, oh. Yun sa akin, may si Rene Requestas yun. Si Chitae. Ganda lalaki. Yung idol. Kaya pala kamukha mo siya, no? Patay na yun, eh. Ang dami mo naman nililinisan, Doy. Di ba, Doy, kasamahan mo si na N14? Dati piniplay ka nila, di ba? Habang nagsalisalita sa salamin, may gidlat na dumating, sumigaw kasi siya na ganda lalaki kaya siya galit. Oo. Ang ganda ng mga pelikula no, nakakatawa.
Thank you, 1 million. Hello, my friend Fitness. Thank you so much. It's okay, my friend. No worries, my friend Fitness. It's okay. Oy, Budoy. Because I see your... Thank you, my friend Fitness. May lalayas na ako, mama. Thank you, Doy. Ipi-play kita mamaya, Doy, ha? Basahin mo, Budoy. May nag-comment dyan sa akin. Basahin mo. Ayan. Basahin mo, Doy. Tapos, anong desisyon mo? Do you want to be my girlfriend? Oh! Are you sure, my friend Fitness? Doy, ipi-play kita mamaya, Doy, ha? Thank you so much, my friend Fitness, for the love and support to my live. Thank you so much, everyone. Bakit naman, Doy? Dili ko, oy. No, I don't have WhatsApp, my friend. Thank you so much, everyone. Doy, maraming salamat sa iyong suporta dyan. May gagawin kasi ako. Pero Doy, patuloy pa rin yung pagpiplay ko sa iyo, ha? Para dumagdag sa iyong WH. Ano na tayo? 6 na yung natatapos natin sa 28 videos mo. Ay, dili ko. No. Doy, ipi-play kita mamaya, Doy, ha? Okay, Doy, salamat. May gagawin kasi ako, kaya hanggang dito na lang muna ako. Ayan, thank you so much, everyone, for the love and support to my live. God bless you all, everyone. And I love you all, guys. Thank you, everyone. My friend Fitness, thank you so much. Thank you.